Oppo A74 at Oppo A74 5G full specs review tayo mga ka-mobile. Pero bago natin sisimulan mga ka-mobile, i-click nyo muna ang subscribe button at notification bell. Huwag din kalimutan mag-like at comment. Maraming salamat mga ka-mobile. Ang Oppo A74 ay binibenta na ngayon sa mga official dealer ng Oppo. Ang telepono ay RAM-ORD na dumating na may isang 6.43 pulgada touchscreen display na may isang resolusyon ng 1080 by 2400 mga pixel. Inaasahan na ang Oppo A74 ay pinalakas ng isang octa-core Qualcomm Snapdragon 662 na processor at may 6GB na RAM. Ng 6.43 pulgada touchscreen display na may isang resolusyon ng 1080 by 2400 mga pixel. Inaasahan na ang Oppo A74 ay pinalakas ng isang octa-core Qualcomm Snapdragon 662 na processor at may 6GB na RAM. Ang Oppo A74 ay napapabalitang patakbuhin ng Android 11 at inaasahang papatakbo ng isang 5000 mAh na baterya. Sinusuportahan ng Oppo A74 ang pagmamay-ari na mabilis na pagsingil. Hanggang sa nababahala ang mga kamera. Ang Oppo A74 ay napapabalitang magpak ng isang triple na pag-setup ng kamera na nagtatampok ng isang 48 megapixel pangunahing kamera, isang 2 megapixel kamera, at isang 2 megapixel kamera. Ang pag-setup ng hulihan ng kamera ay may autofocus. Napapabalitang sport ang isang solong pag-setup ng kamera para sa mga selfie, isang pangunahing 16 na megapixel na pangunahing kamera. Ang Oppo A74 ay nagpapatakbo ng ColorOS 11.1 ay batay sa Android 11 at nagpak ng 128GB ng inbuilt na imbaka na maaaring mapalawak sa pamamagitan ng microSD card. Ang Oppo A74 ay nakatip upang maging isang dual SIM GSM at GSM smartphone na tatanggap ng mga nano SIM at nano SIM card. Sinusukat ng Oppo A74 ang sukat ng 160.30x 73.80x 7.95 na milimetro taas x lapad x kapal at may bigat na 175.00 gramo. Ito ay sinasabing ilulunsad sa mga midnight blue at prism black na kulay. Ang mga pagpipilian sa pagkakakonekta sa Oppo A74 ay sinasabing may kasamang Wi-Fi, GPS, Bluetooth V5.00, USB Type-C 3G, at 4G. Ang mga sensor sa telepono ay napapabalitang nagsasama ng accelerometer, ambient light sensor, gyroscope, at proximity sensor. At mga ka-mobile mayroon din itong 5G. Ito ay ang Oppo A74 5G. Ang Oppo A74 5G ay isang mid-range smartphone na nagtatampok ng 6 tuldok 5 gitling INCH FHD dagdag LTPS LCD display na may 90Hz screen refresh rate. 4 8MP dagdag 8MP dagdag 2MP dagdag 2MP quad rear camera, at isang solong 16MP punch hole selfie camera. Tumatakbo ito sa isang Qualcomm Snapdragon 480 5G chipset na may 6GB ng RAM, Android 11 OS, at ColorOS 11.1 software. Mayroon ding isang scanner ng fingerprint na nakamount sa gilid pagkakakonekta ng 5G, at 128GB ng napapalawak na imbakan. Ang isang baterya na 5000 mAh ay nagpapagana ng aparato na may suporta para sa 18W na mabilis na pagsingil. Teknolohiya sa pamamagitan ng USB Type-C. Dumating ito sa dalawang mga pagpipilian sa kulay fluid black at space silver.
Ang opisyal na presyo ng Oppo A74 5G sa Pilipinas ay P15,999.00. Display 6.43 inch 1080 by 2400. Processor Qualcomm Snapdragon 662. Front camera 16MP. Rear camera 48MP plus 2MP plus 2MP. RAM 6GB. Storage 128GB. Battery capacity 5000 mAh. OS Android 11. Market status available. Release date the 5th of April 2021 expected. Oppo A74 full specifications. General. Display. Screen size, inches, 6.43 touchscreen yes resolution 1080 by 2400 pixels. Hardware. Processor octa-core processor make Qualcomm Snapdragon 662 RAM 6 internal storage 128 expandable storage expandable storage type microSD. Camera. Rear camera 48 megapixel dagdag 2 megapixel dagdag 2 megapixel no. Off rear cameras 3 rear autofocus rear flash eyes front camera 16 na megapixel no. Off front cameras is a pop-up camera nyo. Software. Operating system Android 11 Skin Color OS 11.1. Connectivity. Wi-Fi size Bluetooth USB 5.00 USB type size headphones 3.5 me number of SIMs 2 SIM 1 SIM type nano SIM GSM CDMA GSM 3 guys 4G 3 SM2 SIM type nano SIM GSM CDMA GSM 3 guys 4G limitize. Sensors. Proximity sensor yes accelerometer yes ambient light sensor yes gyroscope eyes. At yun lang, maraming salamat po.